eto na nga pala yung dating breeding pen natin. So, napakalawak niya actually tingnan. At ayun nga pala yung aming dating pinakawalan ko na lang kasi hindi naman siya nangangaway. So, sa ngayon, buti na lang talaga yung mga motorista dito. Alam, malaki ka naman, oy. Hindi ka na. Hi guys! Welcome back sa aming channel guys. So, for today's video, papakita ko sa inyo yung nangyari dito sa aming yard. So, meron kami mga bagong projects real soon. At eto na nga pala yung dating breeding pen natin. So, kung matatandaan nyo, bali tatlo yan dyan. And sa ngayon, kinuha na natin lahat ng barrier. Tapos, yung dito ay kukunin din natin yung mga kahoy. Tsaka, i-dispose natin kasi kailangan na kailangan para maging open area itong dito. Tapos, yung mga ilang kulungan doon ay dispose na rin natin or tinanggal na rin natin para nga maging maaliwalas na dito. So, merong net nakalagay dito dati tsaka dito. And madaming division kasi tatlo nga yung ginawa nating breeding pen. So, ito yung mga pintuan ng breeding pen natin. Ayan, medyo ano na guys, ang daming dumi. Pero magagamit natin yan dun sa mga bahay ng kambing tsaka sa bakuran natin or sa bakod natin na gawing pintuan ito dun sa kabilang area. So, ayan na siya sa ngayon. And ito yung, anong tawag nito, buhangin. Next time ko na lang yan gagawin kasi yung unahin ko talaga yung pagtanggal, most especially nung mga kahoy. Ayun, tsaka ayun. So, yung dito na part ay tatanggalin rin yung mga kahoy. Ayan, so, hindi pa natin yan talaga agad-agad mauubos. Pero so far, ay ito na, 'di ba? Maganda na at napakalawak niya actually tingnan. At ayun nga pala yung aming dating brooder. So bali dalawa 'yan. Yung isa ay dinispose namin at sinira na rin kasi nga hindi na namin siya kailangan. And yun nga yung sinasabi ko sa inyo. Mayroon tayong mga project dito na gagawin sa ating yard. So, yung dyan na part, kasi nga din guys, yung kanilang kahoy or kahoy nito, napakatagal na rin kasi nito, medyo luma na rin. So, hopefully, di man siya totally agad-agad matatapos, pero madadispose natin yung mga iilan dito ng mga kahoy na talagang hindi na natin magagamit o hindi na natin kailangan. Ayan o, kita nyo naman, yan, sa tagal ng panahon, talagang, ano na siya guys, anong tawag nito? Anong tawag ng gabok sa inyo sa Tagalog? Ano, luma? Let's just say luma na lang, ganun. And nga pala, etong si Jurassic, dito ko yung nilagay nung nakaraan sa breeding pen. Pinakawalan ko na lang kasi hindi naman siya nangangaway. So, sa ngayon, naggagagala lang muna si Jurassic natin. Ayan, kung mapapansin nyo, ang dami-dami nating mga gamit na na-stock din sa breeding pen. Kaya, ayan na. And eto, kukunin din natin to. And yung doon, kukunin din natin. And yung mga kulungan hindi na magagamit kasi nga luma na. Tuyo na yung kanyang mga kahoy ay kukunin din natin. At ayan nga. Nandito naman tayo sa mga kambing. Magpapapasok na ako ng kambing. Kaya nakaganito tayo kasi ang init-init. My goodness. Pasok na kayo. Kailangan naka-gear tayo. Ayan ang mga alaga natin. Napapapasukin. Sulod na! Hey! Shh! Sulod! Hey! Uli na, uli! Yan. Buti na lang talaga yung mga motorista dito. Alam na nila. Uwi na, uwi! Kaya hindi na tayo masyadong nahihirapan. Ayan si Lingling, oh. I-open natin yung doon sa kanilang papasok mismo. Hindi pa pala to open. Pasok na, pasok! Hey! Doon ka na. Pasok! Etong si Palang, ang tagal pumasok. Yan si Daxi guys, tsaka si Pasla.
ay nagmate yan today. So makailang beses yung nakastahan ni Daxi. Kaya ayan, ayaw lubayan. Sige. Pasok na. Sige na. Good job. Ayaw diha dong. Dong. Ayaw diha ko na ba? Sige na Lingling. Pasok na Lingling. Kakute ni mo Ling. Pasok na. Oh, di ba galit? Dili. Hey, pasok. Okay, it's okay Ling. It's okay Ling. Pasok mama. Daxi, mamaya na. Pasok kayo lahat. Yan. Pag-counting tayo. Daxi! Ay, si Daxi. 30. Palabas kita ngayon. Grabe ka Daxi, uy. Oh, paano? Oh, successfully yours. Diba? Oh, kapag ganyan, yun. Mabibigyan ng jacket yan. Okay. Yan. Ayun. Diba? Sige. Subukan nyo. Kaluoy sa mong duha ka bibi. Busog na. Okay na. Lumpiang gulay. Ayan. Yan yung kinain namin. Siyempre, with coke yan. Habang nandito sa malapad na area. Bantay. Ayan oh. Si Badok. Badok. Walang ibang ginawa. Kundi maghanap ng babae. Dito sa kabilang banda ay si Abdul natin. Ayan. Ang ganda na ng katawan ni Abdul guys. Si Kabang. Kabang natin yan. Kabang. Tapos si Jack. Nasa sulod. Nibalik. So nandyan banda si Jack guys. So kami. Dito na muna kami. Tambay lang muna. Jackie? Halika na. Halika na. Magpunta na tayo dun. Ha? You're so big naman, baby boy. Malaki ka naman, oy. Halika na. Ito ka. Ay, teka lang. Ginawa natin si Jackie guys. Ilagay na namin siya dun sa designated place niya for tonight. Biggie boy naman kay ka Jackie. Uy, biggie boy naman na oh. biggie boy na Jackie namin. Walang humpay na pukpok guys kasi walang ulan. Ang tigas ng lupa dito. So, bali dito namin ilalagay si Jack. Ayan, bali dito yan si Jack. Tapos si Abdul ay nandun. Ayan, dyan yan siya kakain. Oh. Ilalagay namin si Badok dito sa loob kasi panay ang paghahanap niya ng babaeng baka. At ang ingay-ingay niya, hindi siya makakonsentrate sa pagkain. Kaya dito na muna namin siya ilalagay. So, ayan. Dito na muna siya sa loob. Para wala siyang makitang babae.